Okay, day 4. First sa aming itinerary is dito sa inverted house. Hindi siya masyadong kita pero mamaya, pakita ko sa inyo. So may cafe dito, isang Wow Cafe by the Clouds. Dito kami magbe-breakfast while watching the sunrise and sea of clouds. So pang swerte namin kasi sa day 4 namin, magpapakita siya sa amin. First 3 days kasi puro ulan. So ayan, perfect. Ayan, may terrace sila dito na pwede kang manood ng Sea of Clouds, kaya lang yun, sobrang daming tao. So dito na lang tayo sa part na to. Ang isang Wow Cafe by the Clouds ay ang perfect spot to witness the majestic sunrise with the breathtaking view ng Sea of Clouds. Hindi mo na rin kailangan mag-hike para makapunta dito, kaya perfect kahit sa mga bata and seniors. Pinili na rin namin kumain ng breakfast dito habang pinagmamasdan ang napakagandang view ng kabundukan. Ayan, maliwanag na. Mas kita na yung inverted house ngayon. Diyan kami kumain sa loob. Tapos sobrang ganda nung veranda nila kasi kitang-kita mo yung Sea of Clouds. And yung view ng mountains and rice terraces. Ayan siya. Picture-picture lang kami. Doon sa part na yun. Nag-rent kami ng van for 700 pesos para ihatid kami sa isang Wow Cafe by the Clouds at sa aming next destination, which is the Rock Inn and Cafe, kung saan matatagpuan ang Sagada Orange Farm. Ayan, last destination namin for today bago kami umuwi is dito sa Orange Picking. Good morning! Pwede po mag-video? Thanks. So yan. So dito may tinda silang mga oranges na pwede mong bilhin. And meron silang restaurant din dito. Ayan. So ang entrance fee is 100 pesos. Kasama na dun yung 30 minutes na orange picking kung saan eat all you can, lahat ng gusto mong kainin na oranges sa loob. Tapos yun namang mga hindi nyo makakain, pwede mong ilabas dito. Bibilin mo siya 120 per kilo. Tapos meron din dito. Ayan, orientation lang kami. Good morning! Okay, so pag nag-pick po tayo ng oranges, gagamitin natin to. This is pruning shears. Bawal po tayong pumasok sa loob ng orchard na wala tayong dalang shears or pampitas. Then bawal din po tayong mamitas ng orange na gamit yung kamay. Okay. Yung parang hinila lang natin yung bunga. Kasi pag once na wala tayong shears, yung gamit natin yung kamay, may posibleng mamamatay yung puno kasi sensitive po yun. So kailangan may shears. And then, Ayan, papasok na kami sa taniman ng orange. Matabang maasim. Look. Hindi matabang na maasim, hindi matabang maasim. Hindi mo tabang maasim. Ito yung mga puno niya. tinatrap ako nito. Kulay parang kulay greenish na blue. Yung sanga ng puno niya. Ayun, dami kuya oh. Tapos, Kaso nga lang matataas na po sila. yan yung mga oranges. Tapos amoy orange dito sa loob. Grabe. Amoy na amoy yung orange. Tignan niyo muna roto. Pwede na Yung lalaki na Ayun, so pinipinturahan lang pala nila ng blue to para hindi maglumot. Kasi pag nagkapal yung lumot, parang baka mamatay yung puno. Ito nakasagad yung... So, dito pwede. Mas okay pag yung mas yan. Pwede naman kuha tayo. Sa iba na. Tapos pwede na itong tikman. walang katabi. Yung may orange talaga. Ayaw, okay, sana. Ayaw isa. Doon madami oh. Sige sir, punta na tayo. Pwede ba doon? Siyang dalandan. Opo, kahit saan po. Layo mo ng konti. Ay, lapit mo sa'yo. Sarap. Sino man dati? Kit ba to? Kami. Ano pala yan? Mapanlin lang. Pero pag Ang tamis. try nyo tapos wala kayong reaction. Namimitas ako. Pasalubong ko dun sa bahay.
Yan, siya naman po ang magbibideo. Ay, magpipiking. Kita ka para. Layo ka na lang ha. Para medyo malayo. Ayaw ka na malapit. Kasi... Ito kaya pag na to. Kuya, pag lang pa sa 30 minutes, 500? Hindi po. Mga kwan na lang, 1,000. Sasabihin naman pa. Sagada orange picking is open only from October to December during the harvest season. Bibigyan kayo ng 30 minutes para mamitas at kumain ng Sagada oranges sa loob ng orange farm. Before I end this Sagada series, share ko din sa inyo ang mga kinainan namin during our 4 days in Sagada Mountain Province. For our breakfast, lunch, and dinner, ay kumain kami sa Gaya Cafe, Isang Wow Cafe by the Clouds. Kumain din kami sa mga local karinderya around the area. Okay, so umorder ako ng pork sisig, tapos yung calamansi, lemon. Ang laki. Pisahin natin, pisahin natin. Oh. Tchadan! Sagada Brew. Sagada Hub. At sa Salt and Pepper. For dessert, snacks, and coffee naman, ay nasubukan namin sa Sagada Lemon Pie House, Sagada Strawberry Cafe, Sagada Homemade Whole Wheat Bread. Okay, meron silang tatlong flavor. Chocolate, cheese, and then yung cinnamon raisin. 45 pesos each. Tinry ko muna. Next stop, dito kami sa Sagada Community Cooperative. Masarap yung ano nila dito. Lemon pie nila dito. Saka yung mga chocolate cakes nila. Yogurt House, and sa Marie's Homemade Yogurt. Lastly, kung gusto niyo namang uminom, pwede niyong subukan sa Moon House Bar, Biitik Wines, and sa Sagada Cellar Door. Pangatlong beses ko nang makapunta sa Mountain Province, kaya kasama na ito sa aking Project 82 Philippines. 28 province to go, #Pilipinas Muna.